malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RTN Provincial Stations: DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RTN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na insomnia na yan. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang Hiling para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Maghiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng Hiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng Hiling. Ayun, ngayon masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, Maghiling. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee.
Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng Yeling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng Yeling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng Yeling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy ng guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nagkilala kong Yeling para sa pagtuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Armac from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala akong effective. Nasusubukan ko ng Yeling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti na lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng Yeling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon, so nakita ko sa internet yung Yeling. Nagpapasalamat ako sa Yeling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang Yeling kaya bumili ako sa bustika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa Yeling. Sarap na ng tulog ko. Kaya nilintain ko na ang Yeling. Yeling, magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yeling ang kailangan. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Pangarap mo bang makapag-abroad? Magpunta ng Japan, Canada, UK, USA, or saan mang dako ng mundo? Narito na ang susi para sa pangarap mo. ProviCare Training Center, the newest training center that gives intensive and globally competitive caregiving training located at the heart of Bicol. Matatagpuan ang ProviCare Training Center sa South Poolside Tourist Inn, Mayon, Corner Bonifacio Street, Naga City. Sa loob lamang ng 5 buwan ng intensive training at OJT, magkakaroon ka na ng competencies sa basic life support, child care, and elderly care. May certificate ka, syempre! Para sa lahat ito, no age limit. Working students are all welcome. We have morning and evening classes available for you. You may also visit our Facebook page at ProviCare Training Center for more information. Kaya gunatin mo na sila. Sa halagang 2,000 pesos, masisimulan mo nang tuparin ang mga pangarap mo. With ProviCare, the hands that care. For everything that's true, count on GSM Blue. Let true things come your way, yeah. In your life you have a say. Choose what's true. People a moment more To choose what you love. Choose what is cool for you. Choose what is true. Choose what's true. Time to feel alive. Time to share your voice. With GSM Blue, celebrate your choice. Choose what's true to you. 'Cause I'm a GSM Blue. Choose what's true to you. Dahil I'm GSM Blue. Choose what's true to you with GSM Blue. What's your true? Drink responsibly. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story.
Ako po si retired military officer Aguinaldo Looban. 61-year-old ko ay na-ultrasound 2017. Mayroong multiple gallstones. Tinitiis ko lang itong sakit na ito. Tapos narinig kong minsan nasa radyo napagaling ni Dr. Paragas. Tubig at mga mineral lang ang gamit niya. Pumunta ako dito, pinayuhan niya ako na gumamit ng natural na paraan gamit ang Ionic. Sinunod ko lang yung procedure. In 7th day, nagbawas na ako ng gallstone. Madami, 100 pieces siguro yan, more than. Parang bilog-bilog, green, na matigas-tigas. Para siyang guma. Ito na yung kayamanan ng tiyan ko na masakit ka dyan sa tiyan ko. Nakalabas ka rin. Pero na parang guminhawa yung tiyan ko. Parang wala kang sakit. Pinagdaanan. Tama lang na nakapunta ako dito. O nakita ko si Doc Paragas at kampante lang rin ang loob ko sa kanya. Alam ko, doktor. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Water Doc. Tuwing alas 3 ng hapon dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atin sa inyo ng Verwan Lab Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos! Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Masha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. It's tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus, I-shield mo. Shield Bat Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield Bat Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart to. Pritong ulam na masebo, plato at kaldero.
Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo, nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang garan na matitiwalaan, poon kadto, sagkon nunyan. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na! RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ocho minutos bakali san oras na alas 12 nin pagkaudto. Welcome po sa tuyang programa Buhay sa Barangay. Nagdaraga, tapos kami si Tapuan may ribanan, alas 12 sundong, alauna imedyanin pagkahapon. Nabanan po dito sa Master Control, James Oloco, sa information yaon man si Ricky Sagaya. tapos kami nagmamakot si mo. Iniban pa sa mga kaibanan. Pareha sa gayon Kamarkada Karonda, Jonathan Oliva. sa lawas mo tunay kang prinsesa.
Musta po ka mga boss? And welcome sa programang Buhay sa Barangay. Pili una maging reyna. Yaon man si Chingsi. Banwa Siya po ang masunod na programa. na daraga. Nabayanan po. Kami sigmuminahanga. Kaugmahan, mahiling ka. Medyo grabe po ang Tagiti, makusugon ang Tagiti. Kaya nagluhay-luhay lang kita. Pero digdi na sa bandang Iriga, mayo na. Igwang inaapod kayan. Igwang apod kayan. Sarong lugar lang ang hinuhulugang kang tubig. Ang butsabion, inuuran. Tunay kang prinsesa. Sa puso mi, ika na talaga. Pili una maging reyna. Ika ang burak ni sa mong banwa. Magkayunon na daraga. Gabus kami sigmuminahanga. Kaugmahan, mahiling ka. Kung may gusto ka sa kuya, magharani ka uya. Tanganing maaraman ko kung ano ang muya mo. Na ika na magduwa-duwa, ipaaram ang namatean. Kung may gusto ka sa kuya, sabihon mo na tulos. Congratulations po naman sa mga nag-utob kan memorandum kan DILG. Bitan, kung talagang matapat ka, natamanta dahil pag-akon. Pagkamoon sa kong pighahalat, na makamtan ko na manunod. Iyo po ini ang Memorandum Circular Number 2024-001. Baad na magustuhan sa imong pa. Hali po ini duman sa Department of the Interior and Local Government o DILG. Address po ini sa gabos na provincial governors, city or municipal mayors, punong barangay, sangguniang barangay members, sangguniang kabataan, chairpersons and other SK officials, DILG regional, provincial and city directors and field officers and others concerned. Ang subject po kani iyo ang kalinisan sa Bagong Pilipinas program. Ayan. Yan po. So kadakol po kitang mga naagihan na talaga pong nag-comply. So anyway, ang iba siguro si mga daita po naabot na barangay. Siguro nag-conducer man sila ka hindi. May gusto. Sa kuya pong pinapaabot ko po ang congratulations po sa gabos na nag-comply. Kan sinambit naman na Memorandum 2024-001. Ang muya mo, dai ka na magduwa-duwa, ipaaram ang namatean. Garo na po kaya nawawala itong si programa sa barangay, itong atubangan mo, linig mo. Oh, yan ang dapat. Yan po ang dapat. Ang pili. Pero kung minsan kaya nasa tungod na kan harong, kagharong dahil man naghihiro. Pinapabayaan lang itong mga kuyan dyan. Itong council, mga nagrarabos, si Rabos Organization, pinapabayaan lang, kaipuhan po kayan, aram po nindo. Pagburugkos po ang sarong komunidad, madali o na matapos ang trabaho. Ikaan burak ng samong banwa, mabuodon na bikulana. Pagtrabang-tabang, ang pong madali. Madali pong maglinig kung kadakol-dakol ang nagpapartisipar sa Rabos, ta importante pong maray, lalo na po na mag-asiring kaniyo na maoran-oran pa, dapat maglinig po kita tanganing mag-build up or magkaigwanin itong sinasabing dengue
Taaram po niya to, talagang dapat an sa tuyang kapalibutan, malinig. Daraga Gabus May mga lata-lata dyan, ayaon pa man giraray, da inababago ang tradisyon, da pa man giraray nakakanood mag-apon nin mga basura. Aram ta po ang magiging indikasyon kani, permi pong maraot para sa mga tao. So hopefully, magmata na po kita. Tahaloy-haloy ng panahon, inian sa tuyang problema, ang basura, ang pagkakasararo, ang unidad. Sa lawas mo tunay kang prinsesa, sa puso mi ika na talaga. Ang mga siring po kaya ng mga bagay, nililingawan iyan para sa kapakanan po, for the welfare of others, sa kagabsan, dapat po iyan, gibuhon ta po. Bako lang saro ang maghiro. Sa dipisilon, ang sigid nga ni, burog ko subaga, kaya nakakalinig. Ano na po ining mga pangadal po ini sa tuya kan mga magurang kan magurang ta. Yaon na po siring kayan. Maaraman ko. So hopefully, gibuon ta lang po ang parte ta. Dai ka na magduwa-duwa. Kung kinakay po na tabangan ta po yan. Kung may gusto ka sa kuya, sabihon mo na tulos. Tibaad na magustuhan sa imong panambitan. Kung talagang matapat ka, natamanta dahil pag-akon. Pagkamuot sa kong pighahalat, na makamtan ko na manunod. Kung may gusto ka sa kuya, sabihon mo na tulos. Tibaad na magustuhan sa imong panambitan. Kung talagang matapat ka, ngata man ta dai pag-akon. Pagkamuot sa kong pighahalat, na makamtan ko na manunod. Kung may gusto ka sa kuya, magharani ka uya. So sa kanyan po, kakibat po ini, kasumpay po ini kan sa tuyang pinag-uurulayan. Ini po manunungod duman sa single-use plastics. Dai ka na magduwa-duwa Ang kampanya po kan sa tuyang gobyerno. ang namate. Inan po na Enero, pinagigirumdum po ang Zero Waste Month. Ang objeto po ka iniyo, na mayong basura maski sain. So anyway, gabos na po. Gabos na po yan ina-activate. Tangani po na malinig man ang sa tuyang kapalibutan. Saka ang siring kay ani na mga single-use plastics, iyo po ini ang nakakaklagkan sa tuya pong mga drainage systems. Bakal na kamuning piling. Yan po ang sa tuyang pinagkukuyan, pinagmamawot na medyo mabahar-baharan. Ini pong mga single-use plastics na ini, na sa tuya pong nanonotaran pag kita po nag-aagi sa mga tinampo. Hasta sangon yan, mayo pong disiplina. Yaon pa man girara ipinag-aarapon dyan sa tinampo pati. Garuan sistema, dahil mga nag-aradal iniyo. Sa totoo lang po, sa totoo lang. Si katukdoan sa tuya, sa totoo lang po ha, si katukdoan sa tuya, kung day ka ngayon nakakahiling, halimbawa, igwa ka ding candy wrapper, kung day ka ngayon nakakahiling nin basura, sa in mo iaapon. Ining, for example lang po, ang patos kan dulce, sa inindo iaapon. Kung nagigurumdaman po nindo, ipinagtukdo po ini sa tuya, elementarya pa lang kita. Gabus kami nagmamahot
isip mo. Sa totoo po ako, dahil talaga ako nag-aapon ng basura dyan sa Tinampo. Sa gayon mo kami Alam po nindo kung ano ang kasimbagan dyan sa bulsa. tunay kang prinsesa. Kung bayo ka nahihiling, ha? Patos lang po ng nin candy. Mabukas ka nin candy, mayo kang nahiling na basurahan, anong gigibuhon mo? Diyan po ilinalaag sa indong bulsa. Nadaraga, Ano ba, pilosopo? muminahanga. Tungon yan, pag ilinaag po iyan dyan sa indong bulsa, an patos kan candy, duman sarong din no na may basuran, duman mo yan iapon. Yan po ang disiplina. Nanodan ko ni grade 3. Ang teacher ko ka ito si Sakuyang Auntie, si Auntie Beth Largosa. Mrs. Largosa, siya po ang nagtukdo kayan. Sa puso Nonoy, kung mayo ka ngayang mahiling na basurahan, sain mo ngaya ilalaag or iaapon an sa imong basura. ni sa mong banwa. So, siyempre po mayo nga niya akong basura, Nadaraga, ang simbag ko kay tumawrag man. muminahanga. Dahil nga niya ako kumakakan muna ng candy, halatong kong igwag basura, taduman ko iaapon ang patos kang candy. Nagtawa si ma'am, si Auntie Beth. May gusto Ang dapat kaya Nonoy, kung talaga ngayang gusto mo ngayang magkakaning candy, ang rapper ngaya kayan, ilaag mo sa imong bulsa, tanganing daig ka makaati. Makatabang ka na ngaya. ang muya mo. And of course, si Paderes ka to, igwaman ning tataramon niya. Di pa Kung daig ka ngaya tattaong maglinig, daig ka na lang ngaya mag-ati. may gusto Iyon na lang ngaya ang pinakatabang mo sa gabos. Sabihon mo na tulog Mga matalinhaga pero ngunyan, daig man yan nagigirumduman. sa imong So anyway, mas magayon po kung malinig ang kapalibutan. Lalo na po dyan, tanagpupoon ang gabos dyan sa barangay. Magayon po kung maipapaotob ini. Sisay po anday maugma kung magayon po ang kapalibutan, asin kung mayo kang nahihiling na basura. Nakaka-stress po ini, sa totoo lang. Kaso bago nahihiling ko, pag-aawas duman sa dyan sa mga kanal, kadakol-dakol na naman ng mga basura. sa imong Pero harayo na mangyari ini, ang siring kaniyo digdi sa Pilipinas, taas-tasangon yan, grabe pa mang giraray ang basura. Sinabihan ng day pagparaapunan ang mga kanal, iyan ang bulusan kan sa tuyang tubig. Paano na naman yan kung inkaso? Imbes na mag-rekas ang bulos ang pagsulog kang tubig, dahil na naman tamakaklag. Madali una ang pagbaha pati, pag-iaon na dyan sa sistemang itong hababao na lugar, halo yun na naman, buntol na naman ang pagbaba kang tubig. sa kumpik hahala Grabe po ang mga basura, yaon po dyan sa kadakol-dakol na lugar. Partikularmente na, ito pong tinataram ko, dyan po sa mga kanal. O, maski sa salog. O, maski po kani ang dagat. ikauya tanganing Nakakapanggirerabo po digdi na puros plastic po na basura ang naglalataw-lataw. Naaram taman po baga madua na may mga kampanya na po itong sa solid waste, kadakol-dakol, may mga multa na dyan, mga nakapaskil. Dahil pa manggiraray maintindihan kang mga taong ini. Maski na nga pong may pinaggigibong paglilinig sa mga siring kaini yung mga lugar, mas dakol po ang nag-aati. Kaya grabe ang ay nako. Mayo talagang ang kuyan kani, ang apod kani, mayo ning disiplina. Pero digdi sa probinsya na ulakitan na kan sistema sa Metro Manila. Na po kita mag-arog duman, kita po ang dapat pag-arugan sa kalinigan. Dito sa pitong gatang, sa tabi ng buyan, makasaysayan na Dakol-dakol na mga problema kan nasyon. Number 1 po digdi ang plastic pollution. pag-usapan lang. Yung Leo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa
Sa indo pong pagkaaram, dudugangan ta, ang Pilipinas po sa mga nasyon digdi sa Southeast Asia na makusog mag-produce nin basurang plastic. Asin an mga ini, nakakaabot na po. Again, sa kadagatan, pinagraraot po kani ang kapalibutan. Kadakol-dakol po ng mga species sa dagat ang nagkakagaradan, ninhuli po digdi sa basurang ini. Aram po baga din doon, ang paggibo po kan plastic na ini, igwa pong pinagagamit na kemikal. Nang iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba Pati lugod ang ugali kang tao, nagiging siring na kayo. na pag-uusapan? Ano man ito? Rio, walang labis, walang kulang. Yorororeo. Mayo na naman pong kontrol sa paggamit ng mga supot na plastic, mga single-use plastic. Yorororeo. Nareneo. Maski na po nga may mga ordinansa, may mga naka-impose na ordinances, igwaning mga penalties, gabos na banwaan, component cities, na bawal maggamit din plastic, bawal mag-apon din basura. Ito ay hindi chismis. Na-implementar man pero dahil man pigsusunod kan mga tao, ang problema na po, bako na ang ordinansa. Ito na pong mga tao. At sa rupa po digdi, mayo po nin lane na nagbabawal na maggibonin mga supot kaparehas po kan mga sandbags. Siguro po namamahalan kan eco bag, mas magayon pong daradarahon ang eco bag. Pwede mong labahan ang eco bag. So hopefully magkaigwa po kita nin ordinansa na nagbabawal ka iniyo na mga sandbags na ini. Kaba ko pong responsable ang mga nagbabakal, mga nagsasaraod-saod dyan sa mga merkado publiko. Hirakman po kan mga mayong mga inosente, tapos itong mga nagkukumplay sa paglinig, hirakman po ninda. May isang munting tindahan sa bukanan. Sana po ma-realisar ta po ini. Ang kadyet itong gatang. Dito ay nagkuumpukan ang ilang bilyong istambay na walang hanap buhay ko. Sigun po sa DENR, Environmental Management Bureau data, 12% po or 7,090 metric tons sa kabilugan po na basura ang nakukolekta uro aldaw. Puros po plastic yan. So ngunya nagproponer man ining DNR na kinakaipuan magsagibunin na research kung anong bagay o produkto ang dapat i-revise sa single-use plastic. Naduman po sa Thailand, dahil po sila nagagamit din plastic para laagan din produkto. Aram po nindo kung ano, dahon po nin batag, ansa indang pigagamit. Pinag-proponer naman po kan Department of Finance na buwisan ang single-use plastics para makako ang gobyerno. Da ita maibitaran po ini. Maski po taasan mo ini, langkawan mo ini, ang dapat po ka ini yung gibuhon, mauntok na. Ita ano man ta, bubuwisan mo pa. Mas lalong mayong ka, mayong ko yun. May buwis man nga ni, apon na naman, oh. Dahil man na-resolveran. Although kung nagkita nga ni si gobyerno, si problema sa polusyon kang plastic, dahil man na ano, dahil man nahali. Walang labis, walang kulang. Sala man para sa kusala ni. Inaawit ang tama ay huwag magalit. Yan may bunga ng yan. Kuyan po digdi ang mas marhay, magkaigwanin istriktong kampanya kung paano maiapon kan mga namamanwa na Pilipino ang mga plastic. Nganing malikayan po ang pagkaraot kan sa tuyang kapalibutan. Wapo baga din mga ekipahe, pwede ditong i-recycle ang basura. Kadakol-dakol pong paagi, ang kinakaipuan lang udok sa buot ang pagkibo. 29 minutos makaliis po ang oras na alas 12 nin pagkaudto. Kuya mo na po. Ang nagkakapirang pakiromdom.
Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gone Bango makabog sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bango makabog sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Goodbye to me Bansa. Hello Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me Bansa. Hello Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bat Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bat Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Dito sa pitong gatang, sa tabi ng buyan, mga kasaysayan na kung nalalaman. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yung Leo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukana ng buyan, at sa kanto ng kalye pitong gatang.
Ilan bilyong istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yuriyo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong usyoso at sa buhay ng kapwa ay usisero? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo? Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yuriyo, walang labis, walang kulang. Yorororeo, narereo, narereo, nereri. Yorororeo, narereo, narereo, nereri. Imposible ang maglihi kung ikaw ay mayroong sikret sa pitong gatang lahat naririnig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, magpatay-patayan ka bawat saglit. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Niriyo, walang labis, walang kulang. Itong aking inaawit, ang tama ay huwag magalit. Yan may bunga nangyaring isip. Ang pitong gatang kailan may gunitang di mawawaglit. Taga rito ang aking iniibig. Yorororeo, narereo, narereo, nereri. Okay, balik po kita sa tuyang programa Buhay sa Barangay. Igwa lang po kita ng mga pinag-sisimbagan, mga messages po. Anyway, maraming na hapon or magandang hapon po kay Eddie Castillo. Magandang tanghali po sa lahat. And kay Ma'am Marisa Mendoza, magandang tanghali po, sir. Magandang tanghali din po, ma'am. And of course, ang aking pagbati po sa iyong kaarawan. Maligayang kaarawan po. And of course, sa tuyang amigo na si Dino Loares. And sa tuyang amigong bakasyonista. Dito sa pitong gatang, simple-simple lang si amigong Dino. sayang na kung Maray na hapon sa imo, amigo. ito ay And salamat kan sa tuyang pagbanding ka subanggi. Leo, walang labis, walang kulang. Haloy-haloy kitang dahil nagkairibanan. Munting tindahan Anyway, sa buhanan. at sa kuya pong pagbati, sa imo po asin sa gabos mong kapamilya dyan, sa Indo dyan, sa San Ramon, Abua Camarines Sur. Ilang bilyong istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Alright. Yo, walang labis. Basta po ang sa tuyang objeto, magayon. Magayon po ang sa imong objeto. Hopefully trayumfo. At sa buhay na Mga jita po sa taas. Tamayo pong imposible pagtaas po ang implementar kan buot mong mangyaring karahayan para sa kapwa. ba sa gulo. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yuriyo, walang labis, walang kulang. Yorororeo, narereo. Ouch! Yes. Yes po, ma'am. Aram ko po, Ma'am Marisa, talagang morning po sa Indo. But then, since digdi po kaya kita sa Pilipinas, ina-address na po kung anong oras na. Imposible So anyway, good morning po dyan sa imong lugar. sa pitong gatang lahat naririnig. God bless man po. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, magpatay-patayan ka bawat saglit. May you have many more birthdays to come, Ma'am Marisa. Na pag-usapan lang. Niriyo, walang labis, walang kulang. Itong aking inaawit, ang tama ay huwag magalit. Yan may bunga nangyaring isip. Ang pitong gatang kailan may And of course, good afternoon man kay aking iniibig. Manay Susan Penetrante. And of course, Manay Lingling Samaniego.
Dito sa pitong gatang, sa tabi ng buyan, makasaysayan na kung You are very much welcome po, Ma'am Marisa. chismis na pag-uusapan lang. Yun walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukana ng buyan at sa kanto ng kalye pitong gatang. Dito ay nag-uumpukan ang ilang bilyong istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yurileyo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong usyoso at sa buhay ng kapwa ay kusiseto? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo? Ito ay hindi. Igwa na lang po kita nin 10 minutos bago mag-abot ang oras na alauna nin pagkahapon. Walang kulang. Tapuan Maribanan, alas 12, sundong alauna imedya nin pagkahapon. Ang kahagadan po or kahurutan ni Senador Bongo, madagos ang pagsuportar asin pagpapakusog sa mga lakdang kan gobyerno. Imposible ang maglihim Na magdaasin matabangan po ining mga rebel returnees. Nagiraray maibali sa tuyang gobyerno. mabuhay ng tahimik na tahimik. Magpatay-patay ang kabawat saglit. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Niliyo, walang labis, walang kulang. Itong aking inaawit, ang tama ay huwag magalit. Yan may bunga nangyaring isip. Ang Alright. bigat ang kailan may So, ngunyan po, igwa na lang kita nin 9 minutos bago mag-abot ang oras na alauna nin pagkahapon. Resibyon muna po niya to sa tuyang report gikan sa tuyang pag-riba karondang Diggs Martinez Jr. Please go ahead. Good afternoon, karon ng President Jonathan. Ay nako kita nga parentahan ni sa New Age HTV call na kung saan nagluwas yung kasabagong aga and pinakabagong fireworks related injury surveillance bulletin number 16 para hindi mo dyan na andaw na Enero 6 kan 2024 na kung saan sigur sa isang bulletin ikaw ang bagong kaso may fireworks related injury dito sa Bicol Region na kung saan sa sukatutan iguanan 49 fireworks related injury dito sa Satuyang Region. Magpuninay ka na December 21 na nakatalikod na taon hasta kahapon o kahapon na Enero 5, 2024. Dito sa mga nalugadan iguang pinakadakon na probinsya na iguang fireworks related injury yung ang Camarines Norte na iguang 6 na kaso sumunod kayo ni probinsya kan Camarines Sur, Bunse tapos Albay, Sayam sunod din naga 8 Kadagdahanin, Saro, Masbate, Saro sursugod 2 asin Legazpi City, Saro na kung saan ang mga ini na mga dalugadan pinagsugod sa madalain na government hospital sa Tantuyan Region, Arcan DMC, DRHMC, asin ang iba pang mga government hospital and health facilities sa Tantuyan Region. Na ining mga biktima, Kuya Jonathan, lahat niya narinig at mga madalain na pakutok. Arong ang pinakamatas kwitis na ikuwang disuksong kaso yung mga persona na dalugadan nakikuwang fireworks related injury at sumunod kayo ni. Grabe itong sa kwitis. Pero itong kwitis baga dapat yan ang tendency kayan pataas. Grabe ang aksidente daw, Diggs. Yan nga ni Kuya Jonathan, yan man ang pinagkakalas spontano na kwitis ang iwang pinakadakon na nagkakaso sa totoo lang di magaroon pigkakaputan pigkakaputan igwang stick yan nahalaba tapos pag suluan mo yan ang tendency kayan pataas yung nga ni Kuya Jonathan baka
Saka hindi nga ibang mga nalugadan digdi. Tinulong talaga nilang kinaputan. Baka kung Kahit dahil ano nasunod talaga. si quality kayan, dahil nasunod si quality kayan na paputok na yan kasi may mga sukol man iyan, ang pulbura kayan para maglayog talaga. Baka At tama po yung sinatan. Baka si, baka si stick na Yan. ginagin, pwedeng halitot ka. Inigaraw sa mga, sa mga substandard na hinapunta. iyo. Laman si, tama man si pulbura nga pinagbugtak duman sa paputok, pero si stick, itang halitot kaya garo si paglupad, pwedeng labong mataas o no kung ko man makaabot sa ibang karungan o si mga nakapalipot na duman sa pagpaputokan ko ito. Siya lugod ang nadanyaran. Baka bukong balansyado si pagkakuyang kang stick. Artero ka kirapat? Baka bako ng balanse, tak baka kung halipot si stick na pinaglaag, talagang bakong balanse yan. Yan, tama ka pwede, Jonathan. Pwede man na si Angulo baga kanya pwede. Iwan naka-apekto. Paminsan, punta kong tulid ang pagkabugtak. Halimbawa, kung pinagbugtak lang sa katugad sa Pampayan, may tendency talagang dahil matulid ang paglupad, kanwitis. So anyway, talagang para sa Kuya Diggs, itong dapat i-implementar kan LGU sa lambang LGU digdi sa Satuya na kuya na lang kita ni na fireworks display kung saan lang nasarong lugar duman na lang bakulang personal or individual ang mapaputok para malikayan na ang aksidente. Para sa tama ito. Yan, tama ko, Jonathan, yan mas bagay na i-implementar pagkakan ng LGU. Oo. Yung nga rin itong magkagawa ng community fireworks duman sa Yan. mga plaza o duman sa mga matauhon na mga lugar araw sa Metro Manila. Oo. Ang ginigino duman sa mga plaza o sa mga business centers. Igwalang nin autorisadong persona, mga personas ang makondusir kayan para malikayan na itong mga well-trained na para dain na ma-aksidente itong mga individual na buot man na magpaputok. Yung nga ni Jonathan, mas maraming araw kaya ang ang mangyayari, mas mapapadit-lugod o mas mapapadit ang kaso. Karoon sa injury. O sa mga kasian, nakulman pati ang kaso, hindi sa Bicol. Yung mga nalugatan na nakakit ang ibaligti. Sabi, sigpururot sa mga papatok na dahil nagputok. Sa ropa yan. Nakaputan na yun ito. Ang sa ropa na, puputulan na ng kamot. Grabe, magkakaigwa pang amputation dahil lang sa paputok? Yung ka Jonathan, Sus Mario Joseph. ngayon nga, maski pinakal daw na nakatapos New Year, igwa pa ng gayod na nalulugatan. Kakam yung mga May mga tada pa kaya yan? May tada pang mga paputok yan, talagang pigtatagaman ninda kuno arin tunino na ang kapalibutan, sinda na ang mapasikat. Oo. Yung nga ni Jonathan, kunwari tapos na sa kalang nagpapaputok, kaya sige man ang pagluwas ng bulletin. Tapos sige pa nang ganyan ang servisyo kahit yung mga naputukan. Okay. Grabe Grabe na ngunyan pira na ang digdi sa Kabikulan, pira na ang kasukan na FWRI. At muna po, Jonathan, na araw sabi ko sa bago, po December 21, kanas kinamot ka sa hapon, January 5, igwa ng 49 na kaso. Sus Mario Joseph. Grabe Tapos may pinakabago garo ka sa hapon na duwa. Dati 47, tapos may nakadagdag na duwa. Kaya 49 ang kaso dito sa Bicol Region. Mayo kitang detalye kung siya ang pinakahobin, siya ang pinakagurang dyan sa mga may nagkaiba ng injuries. May pakita nga na kuha ko yung Jonathan na detalye manugod dyan kung siya. So, pinakahobin o pirang taonan. So, biktima. Okay. Na pinakahobin na ladanyaran may putok. Grabe talaga. Pagsiring ka yan. So anyway, dapat talaga likayan na muna. Ako nga ito si talagang permi akong nagtatagama, bako lang mga pidaso. Kadakol-dakol talaga, super dakol ang pinagbabakal ko kay ito na paputok. Pero kan ma-realize ko na baka kung ako man maputokan, madudugangan ang disability ta kani.
Kasi medyo na tanang masakit kung halimbawa malugadan ka. Ay, totoo yan. Totoo yan. Minor injury lang. Paano kung iaarok ka yan? Puputulan ng sikamon. Yan. Yung Kung ano yan. nakuman na natamaan ang mata. Mm-mm. O sa mga dami pa sila. Importante talaga nilaray. Ata? Mas grabe lugod ang gastos. Ay, mas dadakol pa. At sakaan ang susupriron mo panahon habang ikabuhay. Kaya yung Kuya Jonathan, tama ka dyan. Habang buhay na yan, na kapundian, na alarong ka yan, na malugadan. Maray kong tanom kita pwedeng magtalubo pa. Pero kita tao kaya Sasarong beses lang yan. Kaya dapat likayantaan sa tuyang buhay, ta sasaro-saro lang. Ang mga muro tadawa 5, ang gamit kayan, signifikante para sa sarong tao. Tama, Kuya Jonathan. Ngayon mo na, Kuya Jonathan, nakuha niya sa mga barita. Okay. Alitigay sa DOH, si HDB, kung hindi siguro ng 6 Martin Jr., para sa RPCCI, ang mong Maperina reporting. Field Report! Salamat karondang digs kan sa imong dugang na bareta dyan sa location sa DOH. Salamat. Aram po na nindo ang indikasyon kayo din magparapaputok. Para itong si Sarokong amigo ta ibaman ang paputok na nanodan. Ang gusto niyang paputok itong sekreto. Tamagi bungani ning granada na may silencer. May isang munting tindahan Yan ang maurag tabong makadisturbo. at sa kanto ng kalye tingatang. Dito ay nagkuumpukan ang ilang bilyong istambay na walang hanap. 1 minuto na po, makaligis ang oras na alauna ni pagkahapon. Chismis na pag-uusapan lang. Yuriyo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tayo? Likay-likay po kita si mga may natatada pang mga paputok dyan. Iapon na nindo, iarapon na nindo. Unang yung ugali at Iapon nindo dyan sa mga salog. malamang O kaya, kuya nindo, ikalot nindo, tamakamakadanyar pa kamo dyan ng mga sira. na pag-uusapan. Pulbura. Yuriyo, walang labis, walang kulang. Yuro, Harapunan na nindo yan, tamayo yung mayong kabugtakan yan. Imposible ang maglihim kung ikaw ay mayroon sikret. Magkalot ka mo. Ilang na nindo dyan sa kalot. Bumbunan na nindo, tambunin na nindo yan. Inang tahimik na tahimik. Magpatay Kesa man, maputulang kamunin kamot. Or kaya muro. Ay nako. na pag Habang buhay po kita, nakitaan masuprir kan sa tuya aman sa ng katuntuhan. ito nga Naramta na po na delikado, bawal. Ano nako, baka kung igwapanin inosente dyan na madamay. Ikuyan na po nindo yan. Iarapon na po nindo si mga natatada pa nindong mga paputok. tagarito aking iniibig. Mayong maidudulot po yan ng garahayan. Tapos naman po ang New Year. Paramihan tas mga kabarangay, uyamunan sa tuyang magayon na musika para po sa Indong Gabos, si mga nagtuturog-turog, ngunya na pagkahapon, Sabado po. Si Gabos ng mga empleados, kan gobyerno, maging na pribado man, na nagpapahingalo ngunya na aldaw, pahingalo lang po kamo, uya po ang magayon na tugtog para sa Indo.
went wrong. A letter in her hand trembled when she placed it by the phone. All at once there were footsteps by the door. She didn't want a confrontation to tear them apart. She wasn't sure of all the feelings racing through her heart. I looked into her eyes knowing something wasn't right. And suddenly the tears began to show. Babe, I know that it's wrong, but you know I'm really not that strong. How I wish I could tell you that I am. But before I even read this letter, I want you to stay. But if I see your mind's made up, there's one thing I've got to say. Whoa, you can call me, baby, if you ever change your mind. Believe me when I say to you, anytime will be alright. You can call me, only 7 numbers on the phone. Maybe we can talk things over. You're never that far from home. Oh no, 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 baby, you're not alone. Another season, another change. Two hearts are breaking with no one to blame. I know reasons you want to go, but if you find that you still want me, there's one thing that you know. You can call me, baby, if you ever change your mind. Believe me when I say to you, everything will be alright. You can call me, only 7 numbers on the phone. Baby, we can talk it over. You're never that far from home. No, no, no. Whoa, whoa, you can call me, baby, if you ever change your mind. Believe me when I say to you, everything will be alright. You can call me, only 7 numbers on the Met you on a springtime day. You were minding your life and I was minding mine too. Lady, when you looked my way, I had a strange sensation, and darling, that's when I knew that it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Yes, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Oh, I wake up in the night and I reach beside me, hoping you will be there. But instead I find someone who believed in me when I said I'd always care. Oh, it's sad to belong to someone else
Yes, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. So I live my life in a dream world for the rest of my days. Just you and me walking hand in hand in a wishful memory. Oh, I guess that's all that it will ever be. I wish I had a time machine. I could make myself go back until the day I was born, and I would live my life again and rearrange it so that I'd be yours from now on. Oh, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Yes, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Oh, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Yes, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Oh, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Yes, it's sad to belong to someone else when the right one. No, I haven't slept a wink at all since you've been gone. And my eyes are kinda tired from crying all night long. No, I've never been too good at cooking just for one. It's so lonely without you, darling. Come back home, 'cause I'm half crazy, feeling sorry for myself. Half crazy, worried you'll find someone else to love. No, life hasn't been much fun at all since you've been gone. And my eyes begin to feel each time I hear our song. I spend every minute asking myself what went wrong. Can't we try to talk it over, baby? Come back home, 'cause I'm half crazy, feeling sorry for myself. Half crazy, worried you'll find someone else, but baby, there is no one else. Half crazy for everything you say and do. Half crazy.
15 minutes na po makalis ang oras na alauna ni na pagkahapon. Digdi po sa tuyang programa Buhay sa Barangay. Inspector Mills, I'd like to tell you about a girl I saw at a party just the other night in Beverly Hills. Inspector Mills, I hope you find her and it don't take long. Watch my feelings for her growing strong in a war of will. Inspector Mills, I can't attempt to point you in her direction. I didn't see her walking out of the door. If I had taken my time, she'd be standing here still. Inspector Mills.